Magandang araw po mga kaibigan. Super excited kami ni Jess ngayon kasi may nag-open na bagong bakery dito sa San Antonio, Texas. At hindi lang siya bakery, kundi isang sikat na bakery sa Pilipinas, ang Red Ribbon. Tara na sa loob at tignan natin kung anong meron sila. Sobrang excited ng mga Pilipino dito sa San Antonio. May pila pa dito sa harap ng bakery. Tada! So yan, nakapila na kami. Siguro mga 5 to 10 minutes lang yung pila na to. Excited ako sa Mamon at nakita ko din na meron silang ube overload na cake. Kaya, yan yung itatry ko. Ako excited ako sa ensimada nila and itry yung arroz Masarap caldo. yan. Ang sarap ha. Ito pala yung menu nila. Ito ang meron. Meron silang cakes, syempre. Tapos, wow, ito yung Mamon na sinasabi ko. Ube Mamon. Ensaymada. Nakita ko na yung arroz caldo. Ala. Empanada. Oo nga pala, may empanada sila. Tapos may palabok, arroz caldo, halo-halo. Ala. Okay, nandito Ayan na na, kami sa pumasok. loob. Ito ang hinahanap ko. Ayan, assorted Mamon. Ito ang masarap. Ayun, oh, tamang-tama. May ano pa sila. Assorted pack sila. Ikaw, anong gusto mo, be? Oh, wow. Dami nilang cake, oh. Kakagutong. Yan yung gusto ko, yung ube overload. Ayos. Anong nakuha mo? Patingin? Okay, itong mga assorted Mamon. Itong single. Extra. Para sa kotse. Tapos itong mga brownie bar. Nice. Pero doon, excited ako kasi yung mga cake nila may empanada. Tapos yung arroz caldo nila. Ano yung extra mo? Hindi ko pa natikman ito. May mango bar, may caramel bar sila. Kaya parang malambot siya. Alam ko masarap to. Hanggang mamaya, pagdating mo sa counter, puno na yung basket mo. Oo nga eh. Kuha ng kuha. Next ka na. Ah, Next in line. habang nag-aantay, nagagutom. Tapos, pwede po isa pang black forest slice. Slice po, black forest. Tapos, ube overload slice. Black forest, ube overload. Tapos, 6 na empanada po. 6 na Opo. empanada. Chicken. Yes. Assorted po. Pork, and then for your free, Spicy po. Spicy. Opo, yan. Siyempre. beef, pork. Yes, black forest, ube overload, please. And then I'll get that one. It's 2 beef, 2 pork, 2 original chicken, and a free spicy chicken. Yes, tama po. Tapos, meron isa pa. It's gonna be a 20-minute wait. Okay lang. Wag na lang po. So, not the... Yeah. Okay na yan. Total would be 85.47. Sige po. Wanted to speak Tagalog, but it's Opo. hard. Tagalog. Tagalog, English, okay lang. Taglish, okay naman. Taglish, okay lang naman po. Ilocano. You're Ilocano? Oh, Ilocano. First, please. When? Here's your receipt. Thank Have a you. seat. Okay. Salamat po. Salamat din po. Masaya yan. Ala. Ang nagado. Nagado ah. Grabe, ang dami. Daming tao. Ayan oh. Sa sobrang gulo sa loob, punong-puno yung mga lamesa nila sa loob, kaya dito na lang sa car kami kakain. Try na Taste lang test lang. So, bumili kami ng madaming empanada, may cake, may mamon. Halos lahat binili namin, so sobrang excited. Ada, ang init pa. Saan daw Oh, dito yung grabe. spicy? Yung Yung may dot, di ba? Ayan. yan ate yung spicy. Yan na lang tikman natin. Okay, tikman natin ito. Okay, so ang binili namin, 2 beef, 2 chicken, 2 pork, 1 spicy. Spicy chicken. Libre yung spicy. Ito yung taste test. Red Ribbon Empanada. My God. Wow. Wow. Ang lasa. Ka nga. Masarap pa. Hindi siya dry sa loob. Try mo. Wow. Sarap. Ako na lang tong maanghang. Masarap yan. Wow. First time ko matikman yung Red Ribbon Empanada. Ano yan? Ano kaya to? Beef?
Beef ba yung square? Beef. Wow. Sarap. Mhm. Wow. Okay. A+ yung empanada nila sa Red Ribbon. Ito, spicy para sa akin. Mm-mm. Basta manghang. Mm. Matagal na namin actually inaantay mag-open tong Red Ribbon Mm-mm. dito. Finally! After years ng waiting. Mhm. Ang sarap. Wow. Parang babalikan ko talaga itong Ako ito. beef Wait, empanada. saglit. Tikman mo pala. Yung beef nila, hindi siya dry. Hindi. Super juicy. Ayan po. Oh. Aba, nasarapan sa Ay. beef. Para kami yung patay gutom. Gutom talaga kami eh. Hindi ako kumain ng breakfast para dito. Nagulat ako, sa totoo lang. Ang sarap. Ang init pa ako. Sayang wala sila nung araskado. Wala eh, may 20-minute wait pa. Gutom na ako. Pero next time, try ko yan. Sabi nila masarap. Baka hinahanap nyo pala si Jax and Jiro. Na-drop namin sa tatay ko, sa grandpa nila. Para hindi sila panggulo. Kasi alam namin madaming tao dito. Kaya, mamaya titikman din nila ito. Alam ko, masasarapan si Jiro dito, no? Grand opening kasi. And kaka-open niya actually kahapon. Na-miss namin. Oh. Ano to? I think ito yung pork. Ano yung pork? Ito yung pork kasi parang shape ng baboy. Ano ba yan? Ito ata ang pork. Kung hindi pork, chicken. I think ano yung pork. Yeah, pork ito. Wow. Ano ba yan? Malasa. Ang lalasa, grabe. Wow. Tikman mo. Juicy din sa loob, oh. Juicy lahat. Hindi siya dry. Parang yung loob niya, anong lasa niya? Parang apritada. May carrot pa, oh. Diba? Parang pork asado yung lasa na juicy. Sarap. Anong favorite mo? Lahat. Para sa akin, siguro yung spicy o yung beef. Masarap Sarap talaga yung yung beef. spicy eh. Sabi ko masarap yung spicy, pero kung gagawin nilang spicy yung beef, yan yung number 1 ko. The best. Sige nga, tikman din natin itong mamon. Cheesy. Ito yung itsura ng cheesy mamon. Ala ka! Ala, Ala! natapon yung cheese. Ala ka! Nagkalat na siya ng cheese. Sayang. Okay. Very Yung famous. Very famous cheesy mamon ng Red Ribbon. Alam ko masarap ito eh. Sarap. Ang lambot. Ala, ang daming mong cheese. Ang lambot. Wala, puro kami carbs ngayon, ha? Kailang Super yan. success ito. Ang sarap. No. Ang sarap. Mukhang may tambayan na naman tayo. Oo, for every sure. weekend. Grabe yung empanada. Panalo. No? Try nyo lahat yung empanada and sabihin nyo sa amin kung anong pinaka-favorite nyo. Pero para sa akin, yung spicy chicken, i-mix mo ng beef. Oh. Sige nga. Okay, walang fork pala, kaya bite challenge lang kami. Bang, cute-cute ng packing, oh. Social. Ito ang ube overload. Ano to? Ito yung Black Forest. Oh, grabe. Black Forest ito, di ba? Ito ang ube overload cake. Ang moist. Grabe. Grabe. Ang sarap. Sarap. Ube. Oh. Love na love ko yung lasa ng ube. Black Forest, ganun na ganun pa rin yung lasa ever since. Grabe, lahat masarap, no? Maraming salamat po sa pananood sa aming maiksing vlog po namin ngayon. Nag-enjoy talaga kami dito sa Red Ribbon. Ang sasarap ng mga binili namin. Na-excite kami kasi finally meron na po kaming Red Ribbon dito sa San Antonio. Ang sarap. And babalik talaga kami. Sabihin niyo lang kung anong pinaka-paborito niyo ng bilhin sa Red Ribbon. Maraming salamat po sa pananood. Sa susunod po ulit. Ingat po kayo.